Sininyolim, umaangat itong sininyolim, hatak-hatak sa isang nakakulay puti. Ayun, umangat na, nagkakaangat na. Nagkakaangat na, sininyolim. Ayun, nasa harapan na itong si King Alfred Asuncion. Ako po, kain daw. Kakabulan na, umangat sa bandang kaliwa, yung nakakulay puti, umangat, nakangiti pa. Bandang kaliwa, umangat na si Daniel Diyos Ramos. Sumagat na ngayon ito, Diyos ko po, kain daw. Ano yung kaliwang kalaban, si Agis. Sino ang tagalan ni King Vincent Gargano? Diyos ko po, kain daw. At umangat na mga idolo, umangat na si Aldis. Umangat si Aldis, mga idolo. Aldis, masita dyan, Diyos ko po. Ano? Yo! Ay, may kumisit! Yes! Mamaya! Wala, okay, go! Yo! Go mo kayo daw! Tanghaling naman ang ating oras, alas 2:45 ng tanghaling naman. Yo! Open na ako tayo, open na mo siya. O, dito na yung mga tropa. Vincent, King Vincent Gargano, si Daniel Diyos Ramos, tayo kami na naman. Team NLA, Team RCD. Masyadong isang tignan dito. Ang ating taga San Manuel, Team Lipad, General Natividad, Pangasinan, nandito. Team Oranza, Team Dantes, Team Gopogol, Team 7-Eleven. Ayun, no? Praise Gray, no? Ay. Ayan na mga ayun, sabi harapan, John Ace Grabo. Kaya tayo sa mga kamag-anak dyan sa abroad. Kasi ba si Aaron Planas, isa? Ikaw, Aaron Planas. Ay doon, nakadaan din, ano pangalan? Ay, dala, magkasing lusog ha. John Ace Grabo na King Alfred, ay, pumaparap na si Alvin. Oh, magandang labanan to ha. Okay. Sige. Diretso lang. Oh. Down, bigyan natin kung magpapalan doon na. Wala pa. Wala pa doon. DJ Perez, wait mo na. Sada, si Bakal, ayan na. Ayan, siyempre, umangat ito dalawa na to ha. Kaya, flag down, mga ito. Mga nakala si Remus Presidente, kasalikod na itong si DJ Perez. Kaya, Team AOB ka na umangat, nalinggulo, dalawa. Dalawang tigapangasilan. Ang kanilang state 52 kilometers na naman. O, nagkaban tayo sa bilikod. Ito, dalawa itong ating mga breakaway, dalawa. So, lapitan natin ng konti, So, ito yung ating chumang breakaway. Si Raymond Chassis, siyempre, at si DJ Fred. Ay, nagkakagong sa sakyan. Diyos ko po, kain daw! Wait! Okay na lugan. Okay, tayo si Peloton. So, ito yung ating second group, dalawa. Si Aaron Planas ng NNA and RCT. Rayo Diaz. So, yung mga bigas, sasabihin ba nakalikuran pa? Nasa likod yung mga ating mga bigas. Ito yung ating bigas. Ako, nagkakagkagan sa likod. Ayan, sininyolim. Umaangat itong sininyolim. Hatak-hatak sa isang nakakulay puti. Ito na, dalawa itong pumapanap. Maghahabol na ito sa ating breakaway. Ito, inabutan ito ating second group. Inabutan nila din nyo rin itong second group. Malakas yung hangin ha. So, sa likod. Tapos medyo maluwang to ha. Ito yung ating Ferret Orange. Yung si J.L. Lazaro ba yun? Yan, para makuha. Yan, si Brian Mendoza, si Chris Albert Primero, King Alfred, John Paul Bigol. Andi mo lahat ng mga malalakas ha. Si Eugene Sagum, si Bakma Cabote. Yun no, dito si Raymond Esmeña. Dalawang, ayun, Jesus ha. Talaga nga ito si Jesus.
Ito yung ating ito naka-big guns. Nagpapakiramdaman mo na dito pala si Brian Espinosa, Ben Hur, si John Paul Laureta, King Vincent Mercado, hindi pa lumalabas ha. Sa bandang kanan, nagbabadya King Alfred Asuncion. Ayun o, sa bandang kanan, kumana na si King Alfred Asuncion, mga idolo, kumana sa bandang kanan. Ayun o, mga takit, nagkakaangat na. Hindi nyo live. Ayun, nasa harapan na ito si King Alfred Asuncion. Ako po, kain do. Sumabit tayo sa kanya, pero lumalayo na yung ating dalawang breakaway. Yung ating breakaway, si Raymond kasi siyempre, at saka si DJ Perez. So ito, nagkakabulan. Umangat sa bandang kaliwa, nakakulay blue, umangat, nakayuti pa. Diyos ko mga sino, agad din yung sino, nakakulay puti. Ito na. Diyos ko mga ito, napakabilis ang Barta. Naku po, hindi natanggal yung one. Naku po, hindi natanggal. Hilahin mo. Diyos ko po, matanggal. Okay na. Hindi kayo naka-ready, mga idolo. Hindi tayo, ating grupo. So, kung ano mo lang, patalikod na, i-give mo pa. Yan. Yan, kung hindi pa bumibitaw ito, bumabaklas si Daniel Dos Corpus, saka si King Vincent Mercado. Oh, butas! Ito yung ating Chuman breakaway, si Bakal at saka si DJ Perez. Yun o. Mabilis ha. Mukhang magtatagumpay itong dalawang to. Ito ang ating Chuman breakaway. Ang kapitan ng AOB, si Raymond Caso siyempre, at saka ang pamangkin, si Dominic Perez, si DJ Perez na Santo Tomas ba? Santo Tomas Pangasinan. Ang kanilang speed 47 kilometers per hour. Kakayanin kaya nila, matitiis kaya nila, tagusin kaya nila hanggang finish line, o abutan sila ng mga peloton. So ang ating mga bigas sa ila sa peloton, andun yung mga 7-Eleven Gopo Gold, at sa mga lipad bikers from Natividad Pangasinan, andun din yung mga ANA. So hindi natin dito kasi second group, sino to? Uy, sinin nyo rin kung nakikita ko dito sa second group. Magandang barataan, magandang biguwasan. Nakakalamak lang ng mga 100 meters yung ating peloton. Titignan mo ako nagpa-apply dito meron tayo isang Gopo Gold. Sinin nyo rin from Bimban UMSD ha. Mabilis ang barataan, 55 kilometers per hour. Mukhang hindi sinala ka dyan. Sino na? Dito niya. Bartolome mali. Anak ni Bartolome. Pinsan niya. Si Bartolome Apelido. Si Bartolome yung nasa gitna. Ito, si Bartolome. Mabilis 54. Grabe grabe ang hatak ninyo rin mga idolo. Didikit na sila Pero sa likod, ako may maabot sa likodan. Ito, may maabot sa isang Team Dandex. Nagpupumilit dumikit sa breakaway ito si Mac Macabote. Naku, napakabilis ang dating niya. Diin na din, sagad mga idolo. Ito na, kakakamusin kaya o makakadikit siya. Ito si Mac Macabote from Team Dandex. Right, talugtog, Nueva Ecija. Ang kanyang speed, tignan mo idol, 55, 53 kilometers per hour. Mabilis siya, ditikit siya dito sa second group. Yun, dumikit na. Dumikit na yung ating second group sa dalawang breakaway. So ito kaya, makakadikit pa kaya. Ito si Mac Macabote. Uy, mga bata kayo. Dikit na, counting din pa, Mac Macabote. Sagad mo, itiin mo, tiga-tigain mo. Huwag mo lang lalamasin. Masakta pang malawa. Ayan ang konti na nadidikit na to. Pag nakadikit ka, saka ka mag-recover. Sa bandang likod, nagkakabalatan na. O, ito yung ating peloton. Ito na. Lumalabas na itong sino to? John sa mountain. Kala ko 7-11. Ay, ibang grabador, lumalabas na rin ito. Si Aaron Planas, lumabas na rin. Ayan, pa rin si Chris Baisa. Diyos ko kain daw, matinding laban ang matinding kitigaan. So, yun din ba yun?
Ako, magkakadikit-dikit ito, ha? Magkakadikit-dikit. Ayun! So, ito yung ating takeaway. Yan, si Ninyo Lim na nasa harapan, ha? Doon, nakadikit si Kabote. So, ito, may nag-aabol na sa bandang kanan to, si Prince Grino. Yun yung kaba dito, saka si Samonte. Magkamukha si Samonte, saka si King Vincent, ha? Hindi pa lumalabas si Daniel Dos Corpus, saka si King Vincent. Yun, ito tayo ngayon, ha? Ito tayo. Ibig sila sa gitna yan, may kumikik si John Paul Loretta, umangat na si John Paul Loretta, sumunod siya si King Vincent Mercado, ayun, tinutugos sila si John Paul, mga idolo, tinutugos sila si John Paul Loretta. Ayan, nakaalpas na, naglabasan na mga idolo, naglabasan na yung mga malalakas. Ayan, umangat na rin si Daniel Dos Corpus, ingat mo, taas mo. Umangat na rin si Daniel Dos Corpus, mga idolo, ayun na. Umangat na rin. Teka lang, ha. Ayun, umangat na si Eugene Sagon. Umangat na si Eugene, nasa likod niya itong Team Navy, mga idolo. Ito na si J.R. Lazaro. Ito na, nagkakaangatan na mga idolo. Si Daniel Gosol, nakatakas na sa perito na. Nagkatakasan na mga idolo, nagkatakasan. Ito na si... dito na sa harapan to si Ivan Grabador, John Paul Loretta, Prince Albert Primero, John Paul Vigor, Prince Grino, and King Vincent Mercado. Ito na sila sa harapan, ha. Magbabanta to, magbabadya na to. Ayun pa, dumitigil pa tong si Daniel Dos Corpus at saka si Eugene. Ayaw, siya natin dandan. Ayan na, umangat sa bandang kawa, umangat na si Daniel Dos Corpus. Sumagat mga idolo, Diyos ko po kain, no. Ito na si tinutugis si John Paul Loretta at saka si King Vincent Mercado, ha. Diyos ko po kain, nagkakatugisan. Grabe ito, ha, grabe. Ayan, sa bandang kanan, yung kanilang kalaban, si Agis. Sino nagkagat ni King Vincent Mercado? Diyos ko po kain, no. Ayan na si John Paul Loretta, tumutugis na rin ito, si J.L. Lazaro, si Dandan, si Arcus, Prince Grino, DJ Perez, John Paul Vigol. Eto si Raymond kasi siya umangat pa rin. Ayan na mga idolo, meron nagkakaiwa rin, nagkakargahan na. Kumakarga si Mac Macabote. Woo! Ay, ito pa si Ben Hall. Nagkakabantayan to, ha. Si Eugene. Wala, samantang ka na, umangat na naman. Umangat na ito si... Ako pa, gusto kain tayo na. Si King Vincent Mercado. Tinutugis ng Timuranza. Tinutugis na, nagkakatugisan. Sabi mo tayo sa'yo, yan na. Nagkakatugisan na. Grabe tugisan nito, ha. Grabe. Mangat tayo. Grabing balakan. Ibaba mo. Diyan lang. Cool. Ito si Ben Hor. Grabing balakan. Ba't binalik uli yung ano? Tanggalin sana to. Binalik uli eh. Kaya matanggal. Ayun na, nagkakabantayan sa harapan. Nasa harapan si Ninyo Lim, ha. Ayun, U-turn, second U-turn. Umangat si J.L. Lazaro, King Vincent Mercado, Ninyo Lim, Aldin, Ivan Grabador. Uy, marami nang naiwan sa likuran pala, oh. Prince Albert Primero, ayan. Opo, ito na yung mga breakaway. Naku po, mabilis ang banata na. Diin na diin, sagad na sagad, tigang-tiga na to, ha. Sino kaya ang unang makaka-breakaway dito? May makaka-breakaway kaya o matutungis ng kalaban. Andito rin, 7-11, dalawang go for gold, andito na rin. Mga AOE. Mga Dandex, isang Dandex andito. Ay, dalawang Dandex. John Paul Vigo sa atong si Mac Macabote. Isang RCT.
Diyos ko po, dito pa si Jesus Garcia. Isang tingnan natin, bidaan. Lipad Bikers o Lipad Cycling Team. Iilong po ng mga makbak dito ha. Hala. O, ganyan lang, ganyan lang. Kaya si King Vincent Mercado at si J.L. Lazaro. Yan po, yan. Bibirada kaya dito, hatak-hatak kayo ni Lipad Bikers, si J.L. Lazaro to. Punta ko po, Kaido, Diyos ko po. Pag nakakakita ko ng masarap, ako'y napapaindak. Sige, ganun na. Ayun, J.L. Lazaro. Ayun, si J.L. Lazaro ngayon. Ayun, likod lang, likod dito. Dito si Dandar at saka si Alvin. Kung matindi, wala pa rin maka-breakaway. Sino kaya ang unang magbe-breakaway dito? Unang makakaklas, unang makakatakas sa ating peloton. Ayan, nagbabayan ito si Tandan. Si Daniel Dios Corpus, magbabantayan yan. Prince Albert Rivero. Si Daniel Dios. Nueve siya, Tarlac at Pangasinan. Labanan na naman nila ito. Ito si Prince Albert Rivero, press to press from Malaysia. 9th place. Out of 100 cyclists. Pang siya mga ating kababayan, Pilipino. From Gimba. Si Prince Albert Rivero. Kaya palampasin mo. Okay lang, lampa. Kaya lang, ituwid mo, Fred. Wala talaga maka-breakaway, ha? Uli, no? 55 kilometers per hour. Ito ba? Nandito pa siya ba? Matikita si John sa mountain ngayon, ha? Nasa likuran lang, ha? Namamayo, umabot to. Galing sa likod to, napunta rito sa may breakaway. Sino to? Si John sa mountain, Jesus Garcia, John Paul Vigo, Rayo Diaz, si Aljim, Nino Lim, Prince Albert Primero, Daniel Dos Corpus, Macma Cabauda, Eugene Zago, nando si Ben Hung, Rayo Diaz, kasi si Rayo, wala yata. Si Rayo, yan pala. Kala ko si Baisa. Wala. Ayaw, shout out mga idols. Ayaw. Si Plana, si Espinosa, ito si Baisa, Ismenya, nabusog si. Ito na yung ating mga breakaway. Wala pa rin nakakawala, ha? Sino yung nasa harap na? John Paul Laureta. Sino yung naka 7-11 na yan? Si King Vincent, ay bang grabador, ganyan lang. So, sino kaya ang unang makakatakas dito? Itong mga Go for Gold o mga 7-11 o mga Lipad Bikers. Dalawa pa lang. I-announce naman nila ito, eh. Team Dandex, Team Primero, Team 3115. Ba't dito rin, ha? Ay si Eugene sa Mount, eh. Happy Fiesta nga pala dito sa Barangay Lidnet. Sa pangunguna ng ating mga barangay, ang ating barangay captain si Larry Primero Senior. At ang ating mga, ayan, umangat. Umangat na itong si Nino Lim. Shoutout din sa ating sa organizer Joel Calderon. And ayan o, mga si Ben Hur o si Brian Espinosa na kayo ito. Sinundan din yung Nino Lim. Sumunod na ito si Alvin. Sumunod si Prince Albert Rivero. Sumunod si DJ Perez. Inus ko mo kain to. Nako, ayun. Nagkakaangatan, naputol lang ating grupo. Pati kayo, dito si Alvin, at Prince Albert Rivero, DJ Perez, si Brian Espinosa, ako naman. So medyo lumayo to sa grupo. Lumayo na sa grupo, 2, 4, 6 riders ang ating breakaway. Nasa harapan si Brian Espinosa, Alvin Martin, Daniel Dos Corpus, Prince Albert Rivero, DJ Perez, and Nino Lim. So, ito, may nag-aabol kong dalawa. Si Jesus Garcia at saka isang si Muranza. So, ayan ang mga turo si Daniel Dos Corpus. Ako, hindi nakasunod tong si Alvin Martin, ha. O mga tatlo to. Tatlo na pag-iiwanan itong mga ito. Ito, kuhin mo. Si Daniel Dos Corpus, Prince Albert Rivero, ako kumakalas to si DJ Perez. Ako po, naputol ang linya. Naputol ang grupo, mga idolo. So, titiisin na kaya nito.
kakayanin na kaya ni Daniel Dos Corpus at Prince Albert Primero ang breakaway. Tuluyan kaya silang makakalayo. Isang team 3-1-1-5 si Prince Albert Primero. Shoutout kay Boss Ace Ramos. Isang 7-11. Shoutout kay Sir Rick Rodriguez. So press na Malaysia itong si Prince Albert Primero. Galing po siya sa Malaysia. Lumaban sa KOM Challenge. Unang siyam at ang nagwagi at ang nag-champion doon at ang naghari ay walang dinitaba ako si Meto Rubio, the Prime of Villasis Pangasinan. Siya ay Pilipino. Iuwi na gayuway ang ating watawat sa bansang Malaysia. Andang. So lumalayo itong dalawang breakaway. Ako, magtutulungan na itong dalawang to. Naputol yung linya. Kasi kung makakaabot itong grupo nila, makakadikil kaya itong grupo nila Algin Martin, Renyolin, Jesus Garcia, at si DJ Perez, taga-abol to. Pag hindi ito nakadikit, tapos ang laban. Si King Vincent Mercado, saka si Prince Grino. Utang nito. So ito natin breakaway ha. Breakaway si Primero, saka si Daniel Jos. Ito nag-aabol ni Renyolin, Algin, Jesus Garcia, and DJ Perez. Ito, nag-habol pa rin ito. Kailangan bang habulin to? Hindi. O dumikit lang siya para matigil niya yung grupo, no? Oh, ganda, makita laban. Makakadikit kaya ang second group. Ayun ang magkawan doon eh. Ito si Bartolome, tsaka itong si Prince Grino. Si Prince Alcantara Grino and Bartolome. Bartolome ka ba ito? Pangalan nyo? Okay, punta tayo sa third group. Solo third group. Si King Vincent Mercado. Tutulog to kay Daniel Dos Corpus. Makakadikit kaya ito? Makakadikit ito sa second group para mapigilan niya ang pag-alagwa ng second group dahil nasa breakaway yung kaya kakampi na si Daniel Dos Corpus. Naku po! Ano ba? Ay, kala ko nasiraan. Ay, nasiraan si Perez. Si Perez ba yan? O iba? Iba, no? Ay, siguro, hindi, leader. Angat! Kailangan makadikit ka din sa second group, pero hirap talaga, ha? Hirap makadikit itong si King Vincent sa second group. So, punta muna tayo sa second group. Punta yung breakaway ni King Vincent at ni Prince Albert Primero. So, ito, anin ito ating breakaway. Isang Malboro ito. Ay, isang veteran. Ito si Garcia, Nino Lee, Prince Albert Primero, DJ Ferrer, Daniel Dos Corpus, and Algin Martin. Ang kanilang speed, 55 kilometers per hour. Mabilis ang balanan. Hirap na kadikit si King Vincent, ha. Atak-atak ngayon ni Popoy. Press to press from BSBC. Ka-Popoy! Lagban. So ito yung ating breakaway. Makakadikit siya si King Vincent. So ito pa rin yung ating grupo. Dito pa rin nakuha si Loretta. Wala si John Paul Loretta, ano? Wala siraan, ha? Makakadikit kaya ito si King Vincent. Kaya, dikit mo para dalawa kayo doon. So ito yung ating grupo. Ba't nawala si John Paul Loretta? Wala sa harapan, di ba? Nasiraan siguro. So ito yung ating pinaka-peloton. Mabilis to, madidikit pa to. King Vincent, tingnan natin kung makakahabol pa itong grupo na to doon sa ating aning na breakaway. Makakadikit pa kaya? Nawala si John Paul Loretta. So nagkaroon kaya ng mechanical problem. Pero mahaba-haba pang laro ito, mahaba-haba pa itong laro. Marami pang pagbabago rito mga idol. Ay hindi na mag-a-attack to, diba si Corpus eh. Maganda sana kung dalawa, sila. So mag-aabol pa kaya itong grupo na to? Mag-aabol pa kaya? May bibigwas pa kaya dito? Baka hindi na bubigwas yung mga 7-11 dito at saka si King. Maliwan lamang kung mawawa na sa grupo. Magbibigwas dito itong Dandex, walang Dandex sa harapan.
At saka itong mga AOB. Wala na, lumayo na. Malapit ang kanina pero lumayo na ngayon. Lumayo na yung agwat. Oh, yan! Puro papogi ka kasi. Wala, nag-aangatan sa harapan ha. Oh, yun na. Yun o. Kaya lang, pata. Aanbot ako. Yes. Okay, very good. Right, aanbot ako. So, single file tayo, single file. Okay, nakabalik na yata yung kabila. Ay, wala pa. Yo, shout out! Asa si John Paul? Wala. Wala. Hindi ka sa sarap. Shout out sa naglaway. Ito yung grupo. Chanes Gabon! Oh. Ba't si klase na ba ito? Parang kilala ko to ah. Ano pangalan? So yun kaya, may nabakbak kaya dito? Hindi ako nakatulog. Makutuloy ng matak yan, si Dandan. So si Dandan ang kuha sa grupo ah. Yun ah. Oh, yun dito sa camera ko. So kaya, asa ako yun, lalaro sila bukas. Sa Antipolo. Ito, sino to? Junjong ka ba dito? Hindi na to. Ay, ano ba naman itong kolong-kolong? Wala na, yari ka na. Oop, dahan-dahan lang. Ay, ayun si John Paul. Hindi na si John Paul. Ha? Ay? Ah. Ito na yung ating breakaway. Anin pa rin kaya? Uy, kotse! Ito pa rin. Piningolin, Daniel Dos, Algie. Ayun, si Angelo Apilado, Primero and Garcia. Ayun, ayun, di ba? Si Angelo yan. Ito ang ating second group. Lakop. Grupo ha, grupo. Grupo itong ating second group. Ay, ito. So ito na yung ating breakaway. Uy, umangat na itong si Ninuloy mga idolo. Si Ninuloy umangat na, ito na oh. Nagsosolo breakaway na, nagsosolo breakaway. Ito yung ating second group na ito ha. Second group. Ito kulay pula mga idolo. Itong nakakulay pula pala na may kulay black ay si Angelo Apilado. At yung nasa ligaw si Jesus Garcia, Angelo Prince Albert Primero, Angelo Apilado, Daniel Dos Cortos, and Algin Martin. So mga silin nyo rin ng uy, medyo naiiwanan itong si Jesus Garcia. So mga silin nyo rin ng mga 80 meters na. Kaya niya kayang tiisin hanggang finish line. Matitiis niya. So puntahan muna natin silin nyo rin. Din. Diyos ko po, kain daw ang ating oras. Wala una, 30 bingo. Napakainit, napakatindi, nakakapasok. Uy. Ayun, tuloy na ha. So ito yung ating second group. Maghahabol kaya ito. Sino maghahabol dito? Si Daniel Dos Popos o itong mga taga Pangasinan? Wala sa likod. Ay, ito. So ito yung second group. Ay. Walang gustong maghabol kaya ninyo rin. Pero hindi siya galong makalayo. Nasa 80 meters lang kayang labang. Kumakaliwa, kumakanan na.
Kaya nilang bigitin si Ninjili, mga idolo. Ayan, mag-aabol na kaya ito di ka Pangasinan. Ayan, ano. Yan, umaangat na itong si Daniel Dos Corpus ng Team 7-Eleven. Nakatutok ko lang itong si Jesus Garcia, matibay-tibay pa itong si Jesus Garcia. Kaya pinabang sumabay sa mga amateur, sa mga dobling mas bata sa kanya. Pati pa rin, anin pa rin itong ating breakaway. Wala nang umaalagwa, Jesus Garcia nasa likod. Ninyo Lim, si Angelo Atilado, Prince Albert Primero, Daniel Dos Corpus, and Alvin Martin. Halikod. Kaya yung ating mga breakaway, ha? Sino kaya magwawag si Ray Masihan dito? Magandang Ray Masihan to, mga idolo. Puro Ray Matista to. Daniel Dos Corpus, Ray Matista, si Angelo Atilado, Sus Garcia, si Popoy, si Ninyo Lim. Tignan natin. Ayo, shout out. Kung nanonood kayo sa aming page, mapapanood nyo na. Shout out dito kay Idol. Ala, ano ba yun? Live tayo, Idol. Ay, yes, hello. Ayan, magla-live siya. Sige, ano? Oo. Anak, Diyos ko. Ba't ako naka-live? Ala, wag na. Video mo, shout out sa inyo. Ayan, sa YouTube, mapapanood nyo. Ito, shout out dito. Naku po, Diyos ko po ka, Indo. Shout out sa inyo. Yo. Ay, yun sila. Yun. Ouch, yun. Pisgi nyo, buhay pa. Janes ka po! Layos ko po, kain do. Sino si Bakal? Ay, hindi, si Contra. Ito yung ating nung huling grupo, si Bobby Morales. Ito yung aking Team Dadex, ka-team ko to. Ay, sorry, Idol. Hindi ko alam na yung yan. Pero kumikikig pa itong si Janes Gabon, ha? Ayaw, tumubi. Ay, lalakas na to. Lalakas na to si Janes. Shoutout mga John Lloyd Cuenca itong si Janes. Para lumakas. Grabe kayo ito na. Ayan na, ito, lalakas. O mga sigrinyo, o mga sigabon, o mga siuransa. Diyos ko po kayo nagkakapa naman. Yun o. Lumakas na. John Lloyd, lumakas na si Janes. Ito ba si Bobby. Ang sabi, isa pa. Isang balik pa. Uy! Isa pa yata. Wala na. Alas. Boy ka lang. Ayan, shout out kay Ma'am Primero. Yo! Sabi niya, tumatakas na. Tumatakas na tong sinin nyo din. Ninyo din, Popoy, Alvin, Corpus, Apilado, Jesus Garcia, naiiwan na. Yan, medyo bumibilis na. 49 kilometers per hour. Ayan na, papilis na to. Sino kaya unang tatakas dito, mga idolo? Ayan, tumatakas si Ninyo Lim. Sinusunod ng kagad ni Prince Albert Primero. Ayun, medyo hahatak itong si Jesus Garcia dito, ha. Hahatakin itong si Pangasinan. Kukundi rin din itong si Daniel Dos Corpus. Magandang labanan to, ha. Ha? Ay, okay na. Hindi ko ay, okay na. Wala nang shoutout ngayon. Hindi, mamaya, i-live mo na. Diretso. Basta, umitit na lang na pa. Yan, ha. Magkakakargahan na to. Magpapakiramdaman. Sino kaya ang unang bibigwas dito, ha? Ayan, bumibigwas na. Si Jesus Garcia, mga idolo. Bumibigwas sa bandang kaliwa. Jesus Garcia, walang umahabol. Naku po, kain do. Walang umahabol. Walang umahabol kayo. Mga si Daniel Dos Corpus, sumakat na. Nagkakaangatan na. Mga Prince Albert Primero, Andy Martin, Angelo Atilado. Ninyo rin, nasa may madalikuran. Diyos ko po, kain do. Napakandang labanan. Ayan, sa bandang kanan, Ninyo rin. Sa bandang kanan, si Ninyo rin kumala. Nagkakabantayan ito si Corpus at saka ito si Alvin, mga idolo. Ayun, si Ninyo Lim, saka si Jesus Garcia nasa harapan na. Si Ninyo Lim, saka itong si Jesus Garcia. Gusto mo, umangat si Ivan. Umangat na si Daniel Dos. Gusto mo sa kaliwa, sumunod si Prince Albert Primero. Nagkakabantayan itong bigas na ito. Napapabayaan si Ninyo Lim at saka si Jesus Garcia nasa harapan. Naka-play yan, ha? Naka-play, ha?
Kaplay. Okay na, ayan na. Aabutan pa kaya yung dalawa na yun. Aabutan pa kaya. Pagbalik ito, rimatihan na. Ayan, umaangat si Daniel Diyos Corpus. Nagkakatan, nakakalayo na ng mga 18 meters si Jesus Garcia at saka si Nilulay ba? Nakakalayo na si Jesus Garcia at saka si Nilulay. Nagkakabantayan dito sa likod. Nagkakabantayan tayo mga idolo. Aabutan pa kaya nila yung dalawa na breakaway. Aabutan pa kaya nila. Dito si Prince Albert Primero, nasa may ibang likuran lang. Si Angelo Apilado, Daniel Diyos Corpus, si Alvin. Pero lumalayo, 100 meters na. 100 meters na ang lamang ni Dinjolim sa Jesus Garcia. Mukhang silang magbabalatan. Mukhang silang magbabalatan. Hindi na kaya abutan dito. Hindi na kaya abutan yung dalawang breakaway. Walang kumakana. Diyos ko po, pinabayaan na. Pinabayaan na nila yung breakaway. Pinabayaan na yung breakaway. Last na to, dire-diretso na yan. Pinabayaan na nila yung breakaway. Nakalayo na si Dinjolim, 150 meters na. Malayo na mga idolo. Malayo na yung ating breakaway. 200 meters. Diyos ko po, kahit ito pinabayaan. Ala na. Yun ang mahirap doon. Napabayaan yung ating dalawang breakaway. Yan, umangat na Daniel Diyos. Hatak-hatak niya ito si Angelo Apilado, Alvin Martin, and Prince Albert Primero. Walang gustong pumalit. Ayan, pumapalit si Angelo Apilado. Hindi mag-aabol yan dahil taga-Pangasinan yung nasa harapan. Hindi rin taga-aabol itong si Prince Albert dahil taga-Gimbay yung nasa harapan din. Ala na. Nadali ka, Daniel Diyos Corpus. Nadali si Daniel Diyos. Hindi na mag-aabol yun. Ayan, shoutout si Ronald Duranza. Ronald Duranza, yun, no? Ala na, nadali si Daniel Diyos. So, saan tayo kukuha ng magandang kuha kayo? Dalawain mo na. Hindi mo kaya? Ito na, putang na. Dinjolim. Dinjolim, Jesus Garcia, ang ating breakaway. Ito na. Magtitinis tayo na to. Binitawan ko lang ating live dahil baka matisgato pa tayo, ha. Ito na, sino kaya ang unang kakana dito? Dinjolim o si Jesus Garcia, mga idolo. Last 100 meters to the finish line. Last 100 meters to the finish line yan. Jesus Garcia nasa likuran, Dinjolim nasa baba ng harapan. Sila na, ayan na, Dinjolim. Jesus Garcia, doon tayo sa likod, nagkabigayan na, nagkabigayan. So dito tayo sa likuran. Tayo sa likuran na. Sa finish na ito, si Alvin, si Daniel Diyos ko, sinong unang babakbak dito? Si Angelo Apilado, ayan, kumakaliwa, kumakanan na, ayan. Video mo mabuti, ha. Ayan na, mga ito, mga si Alvin. Umangat si Alvin, mga idolo. Alvin, si Daniel Diyos Corpus. Diyos ko mga Alvin, Daniel Diyos, 60 gramos per hour. Daniel Diyos Corpus. Ayun, mga pa. Daniel Diyos, mga sumpot pa yata. Kumakanan na, ayan. Video mo mabuti, ha. Ayan na, mga ito, mga si Alvin. Umangat si Alvin, mga idolo. Alvin, si Daniel Diyos Corpus. Diyos ko mga Alvin, Daniel Diyos, 60 gramos per hour. Daniel Diyos Corpus. Ayun, mga pa. Daniel Diyos, mga sumpot pa yata. Woo! Grabe! Nakasundot pa ba o ano? Oy! Ayun, si Dinjolim ang nauna. Jesus Garcia, so third. Sino third? Si Daniel Diyos. Yo, shout out. So, third. So, parang fourth ko na. Parang fourth Prince Albert. Okay na. Ayan. So, op. Hindi mo sasagasaan na. Poy, nakasundot ka, Poy. Pangapat o pangatlo? Pangapat. Yan o, daming tao mga idol. Ayun, gusto ko kain daw. Sarap. Ay, iyaw. Tapos yung nangyayari ang ating bakbakan dito sa Linda, Happy Check. Wata-wataw. Ayun, haking pagdayan. Dito eh. Wala, saya di ka nakadikit. Sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong